loob doon ng jeep. Opo. Hinipuan yung asawa mo. Opo. 3 beses kong binilingan yung asawa ko, hinipuan. Hinipuan. Kayo magkaibigan. Kaibigan po. So nagpangabot kayo Pangabot po. ng suspect. Opo. Hinahangan niya po kasi ako ng suntok, kaya sumunod ako na rin ng suntok. Yung suspect po, suntok niya ako, hinahangan niya po ako. Hanggang sa nagpangabutan po kami. Tumakbo, sumakay ng jeep. Talagang para i-reklamo, kaya nila sinundan tuloy. Kaya lang, yung tipo po ng video na yun, parang pumapalag po kasi yung suspect natin doon. Siya na po yung suspect natin kahapon. Mapalag, ito yung huli nila, hindi nga lang talaga nagpahuli, kaya umantong na po sila sa ganong insidente. At makakalagpas nga po na UN Avenue, doon na po minto yung sasakyan at naibaba na po nila yung nanghipo po. At later on, sa tinend-over na po sa police. So, maliwanag na Pinagugatan po yun. na hindi ito nakawan, hindi ito snatching, hindi ito holduping, ito yung mga personal na alitan lamang.